Kamusta po? Maligayang panonood sa aking channel at ito ay ang episode 232 ng ating serye sa pagbisita sa libingan ng mga sikat. Sa yugtong ito, tayo nagbalik sa libingan ng mga bayani sa Taguig upang ipagpatuloy ang paghahanap ng mga kilalang individual na nakalibing sa bahaging ito ng Metro Manila. Halika at sumama kayo upang muli nating sariwain, ipagdiwang ang buhay at bisitahin ang huling hantungan ng isang bayani ng digmaan sa Korea, ang kawal na nakatanggap ng maraming medalya ng kanyang katapangang pinamalas sa pakikipaglaban sa mga komunistang Koreano at Chino, kasama dito ang natatanging Medal of Valor. Matatagpuan sa gitnang bahagi ng sementeryo sa Medal of Valor section ang huling hantungan ni Captain Conrado Yap. Si Captain Conrado Yap ay sinilang noong 22 ng Enero taong 1921 mula sa bayan ng Candelaria sa lalawigan ng Zambales. Siya ay isang kawal at veterano ng World War II at Korean War na nakatanggap ng natatanging Medal of Valor. Si Captain Yap ay nag-aral at nagtapos ng high school sa bayan ng Iba. Matapos ang high school, si Captain Yap ay natanggap sa Philippine Military Academy noong huling bahagi ng 1930s. Dahil sa pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas noong 1941, si Yap at ang kanyang buong PMA Batch 1943 ay maagang nagtapos para makipaglaban sa mga Hapon. Si Captain Yap ay nakipaglaban sa mga Hapon sa Bataan at naging bahagi ng Bataan Death March kung saan siya ay isa sa mga survivors nito. The Japanese invasion of the Philippines was conducted on schedule. The first landing was made on December 8th. Nipponese planes began bombing Manila in early December. The air attacks continued as the invading ground forces drew closer to the Philippine capital. The Philippine capital passed into the hands of the enemy on January 2nd, 1942. Sacrifice of human life on the fortified island. The commanders-in-chief of the Imperial Japanese forces in the Philippines, of all American and Philippine Army troops in the Philippine Islands. Sa pagsiklab ng digmaan sa Korea noong Hunyo taong 1950, si Captain Yap ay isa sa mga kawal na bumubuo ng 10th Battalion Combat Team or BCT ng Philippine Expeditionary Force to Korea o PEFTOC bilang unit commander ng tank company na sumapi sa UN Coalition Forces na pinangunahan ng US para makipaglaban sa mga komunistang Koreano at Chino. Noong Nobyembre taong 1950, bago tuluyang matalo ng UN Coalition Forces ang mga komunistang Koreano malapit sa border ng China, ang China ay sumali sa digmaan sa kanyang 40,000 mga kawal ng People's Volunteer Army o PVA ng People's Liberation Army. Noong ika-22 ng Abril taong 1951, mahigit kumulang sa 5,000 PVA ang umatake sa posisyon ng 900 mga Pilipinong sundalo ng 10th Battalion Combat Team, kabilang ang unit nila Lieutenant Jose Arteaga Jr. ng Baker Company at ni Captain Conrado Yap ng Tank Company. Si Lieutenant Arteaga Jr. at marami sa kanyang mga tauhan ang napatay sa pakikipaglaban sa PVA para ma-defend ang Yultong Hill, isang mahalagang posisyon ng UN Coalition Forces. Makalipas ang ilang oras, si Captain Yap ay naglunsad ng counterattack laban sa PVA para maligtas ang natitirang buhay at sugatan sa Baker Company at mapigilan ng tuluyang pagkubkob sa iba pang mga posisyon ng 65th Infantry Regiment kasama ang Line Kansas sa timog ng Hantan River. Would let nothing stand in the way of total victory. But just over the horizon, squatting silently in the hills, were hundreds of thousands of Chinese soldiers. On October 25, 1950, the silent fears of the United Nations were confirmed. The Chinese that had been quietly amassing between the UN forces and the Yalu River suddenly made their presence known. In the central mountains,
thousands of American troops were ambushed and surrounded by a massive Chinese division. Battalions were caught off guard and decimated. Airdrops were all the support the UN soldiers had. They fought desperately in all directions, trying to make it out alive. As word of the massacre spread among the troops, their morale, which had been sky high just hours before, dropped quickly. The Far East Command, already gearing up for a victory parade, still couldn't believe it was facing a full Chinese assault. General Walker was alarmed. He ordered all of his units, even those far from the attack, to pull back to the Changchun River and reevaluate the situation. Then, just as abruptly as the ambushes came, they ended. The Chinese faded back into the hills. But then, on November 25th, the war suddenly turned upside down. The Chinese found a vulnerable gap between the 8th Army and the 10th Corps in the Central Mountains. They struck there with all their might. The entire UN line was split in two. 3 days into a renewed offensive, the UN force found itself in a full-scale retreat. Si Captain Yap at ang kanyang unit ay buong tapang na nakipaglaban sa PVA at dahilan ng kanyang pagkamatay noong ika-23 ng Abril taong 1951 habang nakikipaglaban sa mga sundalong Chino. Si Captain Yap ay nagkamit ng maraming medalya sa katapangang pinamalas niya at ng kanyang grupo, kasama dito ang Medal of Valor na iginawad ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Distinguished Service Cross na iginawad ng pamahalaan ng Estados Unidos, at ang Taguig Order of Military Merit First Class na iginawad ng pamahalaan ng South Korea. Bilang pag-aalaala sa kanyang kabayanihan, ang isang bulwagan ng PMA sa Baguio City, ang isang kampo ng PNP sa Iba, Zambales, ang isang barkong pandigma ng Philippine Navy, ang non-working holiday sa bayan ng Candelaria sa Zambales sa petsang ika-23 ng Abril at isang malaking lansangan sa bayang yon ay ipinangalan kay Captain Conrado Yap. Sa mga susunod na ito ay pagpapatuloy natin ang pagbisita sa Manila North Cemetery at dito sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Abangan din sa channel na ito at magpa-post din kami ng iba pang mga video sa pagdalaw natin sa Loyola Memorial Park sa Parañaque at sa Marikina. Salamat sa panonood. Maaari naman na mag-subscribe kung gusto niyo ang channel na ito. Magkita-kita tayo sa ating susunod pang mga pagbisita sa mga namayapang sikat at iba pang personalidad.